checkpoint dito, ano? Diretso pa. Walang hinto-hinto. Walang tao. Walang tao. Ang checkpoint na yan, eh. What's up mga kamotor? Pansin ko lang ano, parang yun na yung ano, yung common na ginagamit na intro, no? What's up? What's up mga kagulong? Tayo naman, what's up mga kamotor? So yun, ito ang daan na binabaybay ko lagi. I mean, pagpapasok ako, pag uuwi. Eto ngayon, pauwi ako. Galing akong duty. So yan, pakita ko lang yung view ano, nung dinadaanan natin papunta sa trabaho, pauwi ng trabaho. Ayan, dyan po ako nadaan. 18 kilometers po yung tinatakbo ko papunta sa inuuwian ko. Galing ako sa trabaho. So mga kamotor, pansin ko lang ngayon, lalo na ngayon na naman, okay na naman ang ano, ang balik na naman sa mga trabaho ano. Ito na namang Department of Public Works and Highways, DPWH, no. Nagbubutas na naman ng ano, mga daan. Tapos ang binubutas pa yung mga magaganda pa, yung halatado mo namang okay pa, yung itsurang okay pa, binubutas na nila. Tapos okay lang sana yung ganon, yung nagre-repair sila ng daan, kasi syempre maintenance, no, para iwas disgrasya, ayusin yung daan, no. Pero meron yung mga daan na hindi pa naayos ni minsan, as in lubak. A few moments later. Gaya nito mga kamotor, tignan nyo to ah. Ayan oh. Oh, di ba? Matutuwa ka ba kapag ganyan yung daan mo? Tignan nyo, maayos pa itong daan na to. Ayan, binutas na. Simentuhin na naman. Maayos pa. Ewan ko ba? Kung ano yung maayos pa, yun yung binubutas na. Ano yung lubak-lubak tira-tira na, hindi pinapansin. Major road ba? 4 lanes pa yun. Nakakanya ka sa 2 lanes na, diba? Nagkaka-traffic lalo. Two hours later. Visit nga muna natin yung tropa nating naka Suzuki GSX 150R.
Dito lang din siya sa sa Santiago. Nagtatrabaho din sa hospital. Dati natin siyang kasama sa hospital na pinagtatrabahuhan natin, pero unfortunately lumipat siya. So ayan, yung motor niya, GSX 150R. One eternity later. DDR. Two hours later. Masarap dito, maganda rito. Masarap dito mag-vlog. Kasi tahimik. Namiss mo ako? Namiss mo? Namiss mo si Papa? Gutom na ata. Ay, hindi, kumain na sila. Miss mo? Miss mo ako? Uy. Ni, nangyayari sa inyo dyan? Teka, ayusin ko. Tahimik na. Ayan. Ayun ang ating si Black Panther. Tapos yung mga isda. Morning fishies. Fishies talaga yun. Ayan. Ang maganda rito, tahimik mga besh. Ang maririnig mo lang dito mga aso, no? Mga aso, mga ibon, di ba? Yun lang. Oh, di ba? Masarap kasi syempre bukid, di ba? Hindi ko na nagagamit itong ating jacket. So dito ako naglalagay ngayon. Dito ako na uwi. Ayan. Fresh air mga besh. Tapos dyan. Dito nakapark ang ating si Silver Surfer. Ayan. Mamaya papasok natin dito. Kasi mainit dyan eh. Mainit dyan. Mamaya mainit dyan pag tanghali. Kaya ipapasok ko siya dito. Dito lang siya maglalagay. Pag naulan naman, papasok ko siya dito. Dito ko siya ipupunta. Dito. Chuchi! Hi, Chuchi! How are you, Chuchi? Yung aking baby. Baby girl. Ang baby girl, Chuchi. Iniwan kanila mag-isa dito. Wawa naman si baby. Dito na si Papa. Wait lang. Ready tayo ng milk. Diyan ka lang muna. Baka mamaya pumunta ka na naman sa putikan eh. Kaya nakatali ka eh. Masyadong maharot. Dito ko siya ipupunta minsan yung si Ninja. Kasi pag naulan. Para hindi maulanan. Ayan. Maharot kasi ito eh. Malikot.
takbo ng takbo, pupunta sa putikan, eh mamaya madumi na naman siya. Ang hirap pa naman paliguan yan. Kasi yung buhok masyadong mabalbon. No? Diyan ka muna. Chill lang, chill lang. Bigyan kitang malamig na tubig.